Welcome again friends sa ating DIY episode ngayon. Paano natin i-maintain at ayusin ang kinakalawang natin na railings sa ating tahanan. Ito ang ating railings. Ito yung mga kinakalawang na bahagi. Kapag hindi natin naayos ito, mabubutas ang ating tubular or railings sa ating tahanan. So napakalaking gastusin yan dahil papalitan natin ng buo. So ito yung mga bahaging ito ay napakalaking tama na. Okay, parang mabubutas na yan kapag hindi pa natin naayos. Yan ay delikado na yan dahil magiging mahina na yung kapit ng ating tubular. So gagawin natin, we will do DIY maintenance sa ating railings. So simulan natin, mga kainken, ang DIY at home process sa pag-maintain at pag-ayos ng ating railings sa ating tahanan.